Union, inilatag ng lokal na pamahalaan ng San Fernando City, La Union ang Local Expenditure Program na nakapaloob sa higit 1.2 billion pesos na annual budget ngayong taon. Sa bisa ng isang ordinansa, ilalaan ng tanggapan ng 52% para sa General Public Services sector, 16% sa sector ng Social Services, 28% sa Economic Service at 4% sa Local Economic Enterprises. Nasa 1,234 higit 1 billion pesos naman ang total available resources na binubuo ng external resources na nasa 77%, habang 23% naman ang locally generated sources. Malaking bahagi ng pondo ay nagmumula sa palengke at ilan pang negosyo tulad ng slaughterhouse, terminal at sementeryo. Kaugnay nito, nanindigan ng tanggapan sa patuloy na pagpapatupad ng mga proyekto, programa at aktibidad tungo sa mas paunlad pa na lungsod. IFM News. IFM News. IFM.